Hello everyone! Welcome again to my channel! Ngayong araw magpapasama po ako sa inyo mag-apple picking, ha? Sa bakuran ng may bakuran! Wala po kasi akong tanim. Dito sa Canada, every summer, sagana ang mga bunga ng mga mansanas at iba pang mga prutas. Kaya marami kang makikita sa marketplace na nagbebenta for a cheaper price, kesa nga naman nagkakalaglagan lang at hindi mapakinabangan. Yung iba naman sadya talagang binibigay lang for free, basta magdala ka lang ng bag or hagdan at kunin mo kahit gaano karami ang gusto mo. Pero syempre, dahil may kilala tayo, mukhang makakalibre tayo ngayon. Ang saya-saya, di ba? Nandito po tayo sa Hacienda Pia para sa apple. Ito yung tagahawak ko, yung may-ari ng hacienda. Ito po yung Hacienda Pia. So ano po tayo? Nakikibudolgang po tayo dito. Kasi sila po yung may tanim nito. Ayan na po yung tagapagmana ng hacienda. Hay nako, kung pwede ko lang lahat ipadala to sa Pinas, ginawa ko na. Paborito pa naman ito ng nanay ko. Lalo na pagka mahal-mahal na ng mansanas sa Pilipinas. Actually, ang dami pa po sa taas, sobra. Kung makikita niyo po, medyo mataas na siya. Fall na po kasi, so kung mapapansin nyo, nag-i-start na pong malaglag yung mga apples pag lumalamig na. So, this is the perfect time na i-harvest na talaga siya. So, how about here? Okay. So, harvest na po natin tong apple. Green po siya, so hindi na siya pupula. Okay. So, takot si Snow White dito. Kasi pag nakain ni Snow White, for sure matutulog siya. Kaya sobrang laki po niya. So, i-harvest na po natin. Oh, grabe naman. Ang sarap po talaga mag-harvest ng apple. Ano ba yan? Ano ba gagawin natin dito? Apple cider? Apple jam? Name it? Ay! Nilaglag po. Ito, iilan lang, pero malaki siya. Ayan. So, iilan lang po yung bunga niya. Pero malaki. So, tingnan natin. Wow! Ang laki po niya. Grabe. Talaga yung talagang right size ng apple. Ang bako po niya, grabe. So, super laki. Ito po, malaki talaga siya. This is the perfect size. So, iba yung amoy niya. Try natin. This one is different. Ito, lalaki po. So, medyo hinapon na po tayo. Madami pa po tayong i-harvest. And remember, kung bago po kayo sa aking channel, please like and subscribe. And don't forget na rin to click the notification bell to keep updated po sa mga bago kong videos. Thanks for watching and God bless. Here in Canada po, nakakatuwa kasi yung mga apples po dito. Sa Pilipinas, mahal po ang apple. Pero dito, kita nyo naman, talaga naman kahit nakikita nyo yung mga, ano ba sinasabi ko?